Hello everyone, welcome to another episode of unboxing here in Saymahu TV. For today's episode, we're gonna be unboxing this background stand. Tamang-tama ito sa mga naghahanap o nagbabalak bumili ng background stand. Sa video ito, aalamin natin kung ano-ano nga ba ang laman ng box na to, kung papaano ito isiniset up, at kung magkano ko nabili ang background stand na to. Kaya tara na, samahan nyo na ako. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. Hello mga kasaymahu! Welcome back to my channel. At kung bago kayo sa aking channel, ano pang inaantay mo? I-subscribe mo na yan. And don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga upcoming uploads ko. Okay, balik na tayo dito. Binili ko nga pala siya sa Shopee. 3 days lang dumating na siya, ang bilis. At kung mapapansin nyo, maganda ang packaging niya, naka-bubble wrap. Yung iba kasing seller, hindi naka-bubble wrap yung binili mo sa kanila, kaya nakaka-disappoint. Pero ito, very good, naka-bubble wrap siya. Tara, buksan na natin to. Okay, ayun. Ang laman ng kahon ay yun. Meron siyang tatlong libreng clip. Ayan. At yung mismong background stand na may kasamang bag. Tabi na muna natin tong kahon. At tingnan natin kung ano ang laman ng bag na to. Okay naman yung bag. Medyo presentable siya. Portable. Kung sakaling gusto nyong dalhin. Maganda siya kung may shoot kayo sa labas. Sa mga photo booth, pwede rin to. Mas maganda ang background stand na to kaysa dun sa mga do it yourself na gawa sa PVC. Kasi yun, fix na yun eh. Hindi mo na siya ma-adjust eh. Okay, eto sa gitna may makikita mo, nandito yung tatlong crossbar. Ayan, 1 2 3. Tatlong crossbar. Ayan siya. Tingnan natin, check natin. Oops. Uy, yung isa medyo may kipi, ayan no. Pero minimal lang naman, hindi naman halata kasi color black siya. Tapos ito yung lock niya pag pinag-connect natin siya. At nandito yung butas. Ayan. Tatlo kasi ito eh. So pag dudugtong-dugtongin mo lang to. Mamaya set up natin to. Ito yung tatlong crossbar. At ito yung tripod. Ayan. Isang tripod. Hindi siya plastic guys ha.
gawa siya sa aluminum alloy. Kasi yung iba plastic eh. Ito lang ang plastic niya, itong mga to. Yan yung isang tripod at isa pang tripod ulit. Ayan. Tapos wala na. Balikan ko nga pala no yung clip na kasama niya, itong tatlong to. Para sa akin, okay naman kasi free naman siya. Kaya lang kulang siya at saka matalim to eh. Ayan no, baka mahiwa o masugat yung tela o paper na gagamitin mo as background. So, bumili ako. Ito for additional information pala. Pag bumili kayo nito, bumili na rin kayo ng clip. Ito nga pala yung binili kong clip. Ito. Ayan. Undoer. Plastic siya. Ang size niya is 4.5 inches. Ayan. So, sa isang ganito, 6 na piraso ang laman, 6 pieces. Ang price niya is 232 pesos plus shipping fee. Bumili ako ng 2 packs ng ganito. Ito yung isa. 3 piraso, ginamit ko na. Ito yung actual size niya. Oh. Ayan. Makita nyo sa kamay ko para may reference kayo. Ayan. Medyo malaki siya. Tsaka heavy duty siya. Oh. Ayan. Oh. Mukhang hindi madali masira. Hindi tulad ng iba. Ang deceiving lang kasi sa Lazada at saka sa Shopee, kung mapapansin nyo, bibili kayo ng mga ganitong clip. Tapos, pagdating sa inyo, ine-expect nyo, malaki siya, pero ang liit lang niya, guys. Yung asin, ganito lang kaliit, di ba? Nakaka-disappoint. So, ang tip ko sa inyo, pag bibili kayo ng ganito, always check the description. Tingnan nyo lagi kung anong size ba niya. Kasi, baka ma-disappoint kayo. Ang ganda sa picture, parang ang laki, pero yung pala, pag dating sa inyo, ang liit. Ganun din sa background stand. Always check the description. Kasi, sa iba, makikita mo sa picture, ang laki, pero pagdating sa actual, in reality, ang liit niya. So, yun. Yun ang tip ko sa inyo pag bibili kayo. Maganda to guys, maraming mabibili nito sa Lazada and Shopee. Bumili nga pala ako nito para sa isa na namang small upgrade sa aking small studio setup na ginagawa para sa mga future vlogs ko at mga unboxing. So, ayan. At i-set up na natin to guys. Okay, sa setup guys, step 1, ibuka lang ang tripod at i-adjust ang lock. And then, i-adjust mo na rin ang height ng tripod. Step 2, i-connect ang mga crossbar. Step 3, i-connect ang crossbar sa tripod at i-lock. And then, sa step 4, ito na ang final height and width ng ating background stand. So ayun guys, ganun lang kadali i-set up itong background stand natin. Pretty straightforward lang. Kahit walang instruction manual, madali nyong masundan kung paano siya i-set up. Ang specifications nga pala nito,
a 200 cm by 200 cm or 6 feet by 6 feet. So tamang-tama lang siya sa mga vlogs at pwede rin siyang gamitin pang photo booth background stand. Sa Shopee ko nga pala siya nabili at nung nagka-canvas ako, napakamura niya. Siya yung pinakamurang nakita ko at the time. Nabili ko siya sa halagang 1,288 plus shipping fee na 48 pesos for a total of 1,336. So, napakamura nito nung nabili ko compared doon sa ibang na canvas ko sa Lazada at sa Shopee. Yung iba 1,800, yung iba umabot na ng 2,000 plus. Okay naman yung quality niya for its price, made of aluminum alloy, yung tripod at yung crossbar, at adjustable siya. Pwede mong gamitin yung tatlong crossbar kung gusto mo talaga ng 6 feet. Para sa akin kasi, I think dalawang crossbar lang ang magagamit ko kasi medyo maliit lang yung space ng studio setup ko. So, nasa sa inyo guys, kung mas malaki yung space ng room nyo, is pwede nyong isagad ng tatlong crossbar. Ayun na lang muna guys. I hope nakatulong ang video na to sa inyo. Please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga upcoming videos ko. Again, this is Saymahu TV. Thank you for watching.